binigay ko sa kanya yung cellphone ko. You know, binigay ko sa kanya. Kasi excited ako eh. May nakilala akong Pinoy dito na hindi naman masyadong malayo sa amin. Bing, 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 kinsay pala, igit. Be a good girl. Sit. Look, look, look. You cannot have this. It's a chocolate. Hello and good morning, all of you guys, because I'm with my babies up here. I'm with my babies. Yes. Do you want to come in here? You guys wanna be with mama, right? You guys wanna be with mama? Is that it? You wanna be with mama? You do? You do wanna be with mama, no, baby? She, good morning, baby. Good morning. Sorry, guys, the bathroom is always open. Roxy, what are you doing? That's not how you do it in front of the camera. Hoy! Hey! Roxy! Roxy! Look at her face. This is what she wanted, Leah. Yes. You. Yes, sir. You. Na, sir. Yes, ma'am. You. Yes, ma'am. You. No. Kakaiba talaga ang dulot ng masakit ang puso. Ang dulot ng masakit na puso. Kakaiba ang dulot. I just worried about this little man right here, guys. Nag-alala ako kasi para siyang para siyang may sakit. Para siyang may sakit, guys. Oh, tingin ng tingin sa akin. Nakasunod palagi. Gutom ata to. Hobbs, are you hungry? Little man. Are you hungry, little man? What's wrong? You make me worried. I just gave you a ton of dry food. Not a lot, but I give you dry food. And after that, not a long time ago, I did give you your treats. Binigyan kita naman ng snack. Uy! Hobbs, binigyan kita ng snack. What happened, Bug? Bug. Oh my God. He makes me worry. Every time he is not feeling good, I saw him, he's like kind of like acting crazy. Acting not crazy, acting up. Like acting not himself. It's, mag-alala ako agad. Dahil mahal na mahal ko tong pusang to, guys. Ang pusang ina. Ano ko lang katang. Dada loves you so much, Bug. Dada loves you so much, Bug. Is Dada loves you so much? Okay, that's my camera strap. You can try eat it. You can go eat it. You can go eat it. Yeah, you can eat it. I'm just cooking rice, guys. And I'm gonna get another rice kasi kakaiba tong rice na to. Oh, may mga itim-itim. Oh, kita nyo. Hindi naman siya, hindi naman siya bad rice. Okay lang naman, pero may maitim-itim kasi. What? What are you crying? What are you crying, my man? What are you crying, my man? Hold on, guys. Morning. Today is Wednesday. I'm still not going to see my husband. He's going to work early again. Good morning. Let's go to time lapse. Hello guys, good morning. Nakalimutan ko guys na may pandesal pala ako. Nakalimutan ko na may baliwag pala ako dito. Ito talagang baliwag na to. Nakalimutan ko. Sobrang kumakain kasi ako ng yung croissants na galing sa Costco. Yun ang kinakain ko. So, nakalimutan ko na mayroon pala akong dito. So, ito yung kakainin ko at saka coffee. So, alam nyo yung coffee na ginagamit ko na palagi. Alam nyo naman, before hindi ako nagko-coffee. Hindi ako mahilig mag-coffee noon, guys. Wala talaga. Wala akong coffee noon. Nahilig lang ako mag-coffee dahil kay Tammy. At saka, para akong na-curious ba, uy, coffee palagi. Uy, yun naman palagi nilang breakfast. Yun, ganyan. May coffee talaga. Coffee cubana. Huh? So, yun. So, sabi ko sa sarili ko, ay, mag-coffee na rin ako. Itry ko. So, yun. Bumibili kami ni Tammy. Nagtatry ako. So nag-start siya bumibili ng Pinainit ko lang guys sa microwave kasi galing refrigerator. So, maginaw-ginaw siya. So, kailangan ko lang siyang painitin mga 20 seconds. Anyway, na mga 3-in-1, mga 2 boxes sa Asian store kapag pumunta kami doon.
So, sabi ko, wag na tayong bibili, Nunoy. Sabi ko sa kanya, wag na tayong bibili ng mga gandang coffee. Masarap naman siya, yun naman talagang gusto ko. Pero, but ano pa, yung mga additional expenses na naman yun. Oy. So, sabi ko, yung Folgers na lang yun ang ginagamit niya. So, yun na lang gagamitin ko sa iyo kasi hindi ko naman tinatapos, guys. Itong 1 glass na ito, hindi ko tinatapos inumin palagi. Kasi doon sa Pilipinas, yung hindi ako mag-coffee sa Pilipinas, pero kapag may nag-coffee, ididip ko yung bread ko sa sa coffee nila. Yun lang ang gagawin ko, ididip ko, yun lang. Hindi ko umiinom, ko lang pa humukin. I make the bread softer. Oh, you guys, did you hear that Harvey Weinstein, yung malaki sa movie, yung mga producer. Ay nako, marami talaga yung ganyan, guys, dito na mga celebrity or mga wealthy people na sa industry na yon, ng mga harassment. Parang madami yan dito. I think marami din yan dun sa Pilipinas, kaso walang magsalita. Ano sa tingin nyo? Grabe yung mga mga ganyan na mga sa industry na yan. May nagsabi din sa mga industry ng mga dancer, yung mga dancer, mga professional dancer, may mga nangyayari dong ganun, guys. Yung mga hawak-hawakan, yung mga harassment pa. Yung mga ganyan, so marami yan. So nakakatakot lang. He's trying to tell me, come over here and pick up the freaking dry food. Tinitignan ako kapag lalabas ako. Tignan nyo. Lalabas din sila. Tignan nyo lang. Sige, hintayin natin lalabas sila, ha. Ito. Lumalabas yung isa. Titignan ako. Yun ang trabaho niya. Kahit saan ako, sumusunod yan at titingin lang talaga. Yun. Saka kapag pumunta ako doon, tignan niya. Oh, nandun yung isa, oh. Oh, tignan niya yan. Dito yan look. Dito yan. Dito yan sila dalawa. Ito yung isa, tahon, oy! Dito may kinoisis, oy! Okay, kapag pumunta ako doon sa gate, tignan nyo yan. Look, tignan nyo. Papasok. At ito, papasok. Tignan nyo. At tignan nila ako, tignan nyo. Tignan nyo lang. Tignan nyo. Look, tignan nila ako. Ganyan yan sila, guys. Nakakatuwa to mga pusa ko. Yung mga babies ko, nakakatuwa naman kayo, baby. Nakakatuwa naman itong mga anghilito at anghilita ko. Ay, nakakatuwa naman ito. Ay. And the other one over there is jealous because I'm talking to the 2 cats. Sometimes, guys, Hubs will help me. Look, tignan mo. Tignan mo. Tignan nyo, guys. Tignan nyo. Tignan nun. Kasi, paminsan, ang ginagawa ni Hubs, kapag nagpo-pour ako ng dry food, Hubs help me to he does like this. Help me to put more. He doesn't do that now that often, but sometimes he does. Jealous, Rox? Ang sarap tignan. At saka ang sarap pakinggan yung mga crunchy-crunchy, di ba? May naririnig kayo. I'm going to Walmart. I'm going to pick up something to eat. Vegetables. I don't have vegetables. So the reason why I go to Walmart is, to get their food. I usually go to Pitco. Yung Pitco kasi mas namahalan ako sa Pitco, guys. Sa totoo lang, yung Walmart, hindi naman sobrang baba ang presyo sa Walmart ng mga dry food, ng mga dog food at cat food. May kaano lang kasi yung Pitco na sa sa kabila, Walmart. So malapit lang sila sa isa't isa. So I rather go to Walmart and pick up, their food. And hi guys, andito pa rin ako, guys. Alam nyo, it's 1:34 already ng hapon. So yun, ano ba? I'll be right back. Be a good girl. No, I know who did it, huh?
akala nila guys, pagkatapos palabasin, akala nila may pagkain akong ibigay. I'll be right back. Kasi, yun ang nakasanayan. Kapag nagwiwi sila sa labas, bigyan ko sila. Pag hindi, di wala. Ay, naku. I don't even exercise because meron ako guys. So, tignan ko muna itong mga okay, yung ano ba, yung ligid, yung wheels ng sasakyan ko kasi gusto ko sure na hindi siya flat. Kasi hindi kasi si Tami nag-drive, so hindi niya maano. Kailangan ko itong i-wash itong sasakyan. Kailangan. Sobrang dumi na ang sasakyan, guys. O, ilagay ko kayo dito, guys, ha, sa ano natin ito. I-on muna natin ito. Kailangang basain itong camera na ano to. Kailangan para hindi siya mahulog kasi mahuhulog siya kung ano, lagyan natin ng tubig. Konti lang. Okay guys, may bagong lugar kayo. Diyan muna kayo sa gilid. At saka guys, meron akong naano dito sa cellphone ko yung kapag if I'm watching a TV or a TV, Bluetooth audio, but naka-on siya. Saan ba yan nagka-play? Kasi my iPad is not playing Okay, so ito na. So nakita ko na siya. Kasi Tami, remember yung si Tami, inaano niya yung cellphone ko doon sa kinokonek niya yung cellphone ko dito sa car. At saka every time I watch at YouTube inside the car, I don't hear nothing. Like, so now I realize the Bluetooth is on, the car is on, it's connected. So plus I don't do the Bluetooth thing in here. So that's the problem. So naalala nyo ba yung may nakilala kaming tawag nito? May nakilala kaming Pilipina na nagtatrabaho doon sa Walmart. So yun. Nakikilala namin siya, 'di ba? Siya yung unang sabi niya, "Oh, kumusta?" Hindi ko akala ko ano siya, Mexican. Akala ko Mexican siya or half something because mataas yung ilong niya. Akala ko half siya. So siya ang nag-ano sa akin, nag-approach na, "Oh, kumusta?" But yun, excited ako kasi siyang Pilipina, yan, ganyan. So ang nangyari, binigay ko sa kanya yung cellphone ko. You know, binigay ko sa kanya kasi excited ako May nakilala akong Pinoy dito na hindi naman masyadong malayo sa amin. Hindi naman masyadong malapit, pero hindi naman masyadong sobrang malayo. Kaysa Queens na sobrang layo yung mga nandun. So yun ang nangyari. So binigay ko sa kanya yung cellphone number ko. Hindi yung cellphone guys, cellphone number ko. Binigay ko sa kanya. Hindi siya tumawag, 'di ba? Matagal na yon, hindi siya tumawag. And so alam niyo ba, ano ko siya, yung una niyang sa akin, yung kailan ka dito? Ako ang nag kailan ka dito, ganyan. Yun ganyan naman ang palagi nating itatanong una. Kumusta? Anong pangalan mo? Matagal ka na dito, ganyan. Sabi niya, may trabaho. May trabaho ka? Ganyan. So, ang ano niya dahil sa akin, ang tanong, may natanong siya sa akin na parang, ano ba yan? Ano ka ba? Ano lang sa akin ha, sa unang impression ko lang sa tanong niya, sabi niya, mahilig ka mag-party, mahilig ka mag-party-party. Yung mga party-party ba, mga nightlife ba? Ganyan. Yun, tanong niya. Sabi ko, hindi nasa bahay lang ako. Nung time na yun, naka-makeup ako guys. May makeup, pula yung lipstick ko, ganyan. May pagka-pink, ganyan yung lipstick ko. So, baka sa niya, na dahil nag-makeup, ganyan, may lipstick na bright. So, akala niya mahilig ako mag-party. Yung mga party-party, mga nightlife ba, yung mga disco-disco, mga doon sa club, ganyan. Wala ako doon. Hindi ako Pero yun lang, isipan ko lang guys ba, na hindi siya nagparamdam. So, okay lang naman sa akin. Just get out from Walmart. Bibili ako ng grandma's
ano, chocolate cookies. Chocolate chips. Dalawa ang nasa loob, guys. Kaso hindi ko to mahawakan kasi yung kamay ko sobrang. I really need to put something in the car like a hand sanitizer. Kailangan ko talagang. Oh my god. Sobrang ano. Anyway, guys. Mabilis lang yung biyahe ko ngayon, guys, kasi ano siya, maliit lang yung binili ko ngayon. Maliit lang siya at saka wala masyadong binili siya, kids. Home, guys. Bing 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 kinsay pala igit. Anyway, at saka I got also jeans. So ito yung jeans, parang sobra siyang, it's high waist, guys. So I don't care, you know, it will suck my belly in like this. But I like the fact that it's skinny jeans. At saka yung I like the design, yung mga gisi-gisi ba. Maluwag-luwag siya kaunti, guys. Pero okay lang yan. Maganda yan sa winter ba. You know, malaki yung coat mo, sweater, so okay lang. Saka high-waisted. I don't really like the high-waist thing, but it's good for my belly to, you know, itatago niya yung belly ko. So, ito yun. This is 16 bucks. Milk. Tignan to. Bumili ako ng cereal, pero hindi ako bumili ng milk. Tignan natin kung, oh, meron pa pala. Buti hindi ako bumili. Meron pa, hindi naka-open. Yung mata ko. They're coming. They're coming. That's what they do. Every time I eat. Get down. Get down. Ayaw pag... Imupo ko ba? Enough. Be a good girl. Sit. Look. You cannot have this. It's a chocolate. I'm wondering where you are. Are you with another guy? I'm sweating like crazy, guys. Daming singot. Okay, TV na naman. You know what? Itong mga aso gusto na nilang lalabas, kaso ayaw ko pang mag-stop kumanta. So, stop na tayo. Okay, do you wanna go out now? The cats eat, the dogs eat. I'm happy. I'm happy. Tignan, i-ano nyo guys kung okay lang itong sitting ko, portrait siya. Hindi pa nga ako kumakain, guys. Ano lang yung kakainin ko, ganun pa rin. Munggo at saka rice. Sabi pa ni Tami, ba't ganun ang kinakain mo? Ba't ano? Ba't hindi nag-focus sa akin? Ganun. Ba't yun ang kinakain mo? Sabi niya, wala kang ano, walang meat daw. Wala daw meat kinakain ko. Puro daw ano, munggo at saka rice. Hindi ba daw ako na napapagod? Sabi niya, kumuha ka ng steak doon. Kunin mo, lutuin mo. Lutuin mo nga, oy. Na, ayaw ko na, eh. Ayaw ko magluto ng ano. Yun lang, simple. So, tinitignan ko yung sarili ko ngayon, guys. Kasi, para siyang iba, eh. I changed the sitting to portrait. Portrait? Anyway, pero I have to look online how that work because parang nag-iba siya. Tignan natin, ha. Nag-iba siya. Ito, portrait siya. I-ano natin, i-change natin. Ito, yung ano na auto. So, okay ba siya? Parang may kaibahan, di ba? May kaibahan sa mukha. Or wala lang, oily lang. Super oily na ako, guys. Yun pala. Walang nag-iba, oily lang. So, anyway, guys, I'm going to end this vlog. Thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. So, yeah. So, I'm just going to bring my laptop.
anyway guys, good night. Thank you all guys so much for watching. Please give me a thumbs up if you do like the video. And if you haven't subscribed, please subscribe my channel. And see you tomorrow guys. Tomorrow, bye. Good night guys. Bye-bye. Don't be. You really want me to be sure?